Inihaw na bangus para sa tangkalian. Yan po. Inihaw. Yan ang bangus. Inihaw. Dumikit kasi. Dapat hindi siya dumikit. Bigyan natin ng kalamansi. Bigyan natin ng kalamansi sa ibabaw. Yummy. Yan ang inihaw na Tagalog. Yan. Sarap sana kung pulutan yung mga nagiinom. Mahilig sa alak. Sarap. Inihaw na bangus. Sa Pangasinan talagang solid po yung bangus sa amin. Inihaw na bangus. Paypayan po natin para madaling maluto. Kitas-kitas na.
Kumukulo-kulo na. Yun na. Yan. Kulo-kulo na. Hangunin natin. Hangunin na natin. Yan ang bangus. Yan ang bangus. Yan ang bangus. Yan po, luto na po. Kain na po tayo.